Yan, tatapalan ni Carnel yung ano, pinakang header. Yan. Yan. Yung taas. Sayad. Di ba wala yun? So mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning, good morning. Araw ngayon no? Sabado ngayon ko yan eh. Araw ng Sabado. Ayan, ulit tayo sa Pabahay project kay Chin Chin. Right? Then, gawa ni kay Arnel dito naman. Dito tapos na. Ito natapos na kahapon. Ayan. Tapos ito naman yung ginawa ni kay Arnel ngayon. Dito. Ayan. At ako titik-tikin ko to, tatanggalin ko bukol-bukol. Ito yung nilagay nung may nagpupuro dito si Kernil kasi umulan, nilagyan niya ng harang dito. So tatanggalin ko para maganda po. Alright, ayun, sana panoorin niyo yung vlog natin gagawin. At siyempre maraming salamat sa mga viewers, to all viewers, to all sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa na tumulong. Balok po talaga. Oh. Ha? Wait, tahu siya ng bara? Kanin? Bara? Berapa satu ton? Tiga bisa? Hah? Wala? Tulis ba? Matulis.
sa likod. Ako sa likod.
Kinis no. Ito na nasinsil natin. May tira pa doon. Tapos ito naman sunod. Halo muna tayo. Oh. Halo muna kasi gagamitin nila na nagpa-plastering dyan. Alright. Grabe init sa taso. Ha? Grabe init. Grabe talaga. Wala nga mga sa akin. Grabe na naman yung ano, ubo. Tuyo, natutuyuan. Nandito yung buhangin. Tapos kuha tayo sa lubahan ng simento. Buti may ano na, may hagdan na. Kaya hindi na mahirap na kumuha ng simento. Dati doon namin dinadaan sa hagdan na kahoy. Nakakatakot kung biglang mabali yung hagdan. Tapos dala-dala yung simento. Ngayon dito no, kasi okay na yung hagdan. Ano. Kuha tayo ng simento. Wala naman dito. Dito na. Okay. Sayad. Di ba? Wala yun. Sige. Oh! Lupit! Hindi matin agad na ako.
Ay, may kikora muna. Ha? Iluwas ko rin ang kapal ng doktor. Hilos ito ang damyo. Saglit. Haluwas mo na namin ang damyo. Kuya Arnel. Tapos mag-iigib ako ng tubig. Labas namin yan. Yan, tatapalan ni Arnel yung ano. Pinakang header. Yan. Yan. Yung taas. Header ng amba. Ayan po, bali, babad muna natin. At yung dalawa na magpapalitada ay bumaba na muna. Pahinga. Ayan, bali, babad muna. Hindi na tayong video na dala yung balde. Mabisit. Ayan, Kuya Arnel. Pahinga muna. Baba muna. Arnel. Lipat tayo sa tatlo. Yan sila. Tingnan nyo na lang sa channel nila. Tingnan nyo na lang sa channel ni Kuya Arnel. Yung upload nyo. Kung ano yung accomplishment maghapon. Halo. Lagyan natin halo. Ayun na, at kunti na lang yung halo natin. Sa kanila binibigay ko. Kila Sani, kila Karot, kay Kuya Arnel. Shhh! Grabe. Walang hangin na pumapasok. Ito lang yung bintana. Pero mainit talaga. Sigurado. Basa. Pati brief basa. Wala pala akong baon. Bisa na. Pati brief basa. Basa
100. $2. Mapapahinga lang yun, oh. 50. Mga 53. Oh. Halo, Garnel. Kabasa ka naman, nabasa ka naman. Kabasa ka. Oh! Halo! Halo! Ilan? 10? Puro balde. Puro balde. Grabe, pawis. Hindi mo makamatay. Oh, pahinga. Pwede na magpahinga. Inom tubig, higop hangin. Ayan, pahinga muna. Grabe, pawis na. Bihis muna ako ng damit. Ay matutuyo na naman to. Mamaya, linisan natin yan. Yung mga kalat. Linisan natin mamaya para di na tumigas. Ay mga kaparing Jason, lahat tapos na nga si Kuya Arnel. Dito naman sa harap. Ganda na. Dito tapos na. Ganda na. Harap ng teres sa taas. Tapos na siya. At bali na iwan dito sa kanto kasi bawal pa tong tanggalin. Kasi nag-aakyat pa sila tatay dyan sa bubong. Papahuli na lang to. Yan. At susunod namin na gagawin ni Kuya Arnel. Ito naman. Ayan o. Kabila. At yan po. Ang dito ng vlog na to. At maraming salamat po sa suporta nyo. Sa panonood nyo sa aming mga vlog. Grabe init talaga. At kulang yung angin na pumapasok dito sa loob. Grabe. Ay, nako. Nakatulog din ako eh. Yan po, magandang hapon. Na. Ano po kaya ay kabra. Hanap ng kabra. Kumain ako. Yan, testin ko muna. Karokot na. Ayam.
Bay na? Gawa doon ko. Bay na? Nih. Ay, kuan ko na. Antay, wala ka na? Tawo. Hindi ka nilulog. Ha? Hindi ka nilulog. Lo, may tao. Dadaan, sigurado ka. Ano po at panibagong bag na naman ito? Ganun pa rin, kami pa rin ni Kuya din yung mag-partner. Grabe yung init sa taas. Pangalawa ko na itong damit. Tsaga-tsaga lang tayo mga paring Jason. Tsaga lang talaga. Dali. Hello. Gagamitin ang garden. Gagamitin ang garden. Ang sabi ng garden? Binibigay na yun. Ha? Ang binibigay na yun. Bigay. Oo. Oo. Ayun. Init. Oh. Binawasan din sa ano? Sa balde. Ibusan mo sa naman ano? Amo, bukan sa naman. Ano mo yan? Ano pala? Mag-edit mo. Hindi pa ako nakapag-i-edit eh. Kapay nga mo sa akin.
Ito ano kanyo, dyan ko. Hmm.